Tagapamahala ng korte, ano ang kasong ating didinggin? Kagalang-galang na hukom, ang kasong didinggin po natin ngayong araw ay ang kaso ni Binibining M at ang kaso ni Binibining CM. Dahil hindi po sila magkasundo kung kaninong lupa ang mas malaki. Oy. Ano ang sasabihin ng mga di magkasundo? Kagalang-galang na hukom, ang pamilyang M ay kilala sa maraming bagay na mas malaki kaysa pamilyang CM. Kaya kami ang may mas malaking lupa. I object, Your Honor. Ang pamilya CM po ay kilala sa pagkakaroon ng mga bagay na mas marami kaysa sa pamilya M. Kaya kami po ang may mas malaking lupa. Kagalang-galang na hukom? Oo nga pala. Gaano kalaki ang mga tuta nyo? Lupa po, Judge. Lupa. Sorry. Gaano kalalaki ang mga lupa nyo? 50 square meters po ang aming lupa. Ang lupa po namin ay 500,000 square centimeters. Ang number na 500,000 ay mas malaki kesa sa 50. Pero, alam natin na mas malaki ang meters kesa sa centimeters. Kapag Kung may may katanungan, katanungan, imbestigahan mo! Matutulungan nyo ba kaming desisyonan ang kasong ito? Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong Sa ating pagsulong, paglikha't pag-unawa ng hiwaga. minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matutunan. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Matutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap, isip plus tiyaga equals MathDali. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matutunan. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo. Kaya mo, kaya ko. Matutunan ng math. Kaya mo, kaya ko. Mag-usap, magsikap, isip plus tiyaga equals MathDali. Sino nga ba ang mas tama? Si Miss CM o si Miss M? Ano nga ba ang mas malaki? Ang 500,000 square centimeters o ang 50 square meters? Paano ba natin paghahambingin ang mga ito? Kung number lang ang titignan natin, kitang-kita na mas malaki ang 500,000 sa 50. May kita natin yan sa bilang namang zero. O di ba? Kitang-kita. Pero dahil sukat ang pinag-uusapan o yung sa Ingles ay tinatawag na measurement, mahalaga yung tinatawag na unit of measurement o kung ano ang ginagamit na panukat. Sa kasong ito, ang paghahambingin natin ay ang square centimeter at square meter. Alin nga ba ang mas malaki? Mas malaki po ang meter kaysa sa centimeter po. Kasi ganito po ang meter, ganito po ang centimeter. Ang mas malaki po ang meter kaysa sa centimeter kasi po 1 meter equivalent
100 centimeter. Kung ating papansinin, ang unit of measurement sa ating halimbawa ay ang centimeter at ang meter. Mapapansin din ang maliit na number sa kanang itaas. Ito ay tinatawag na exponent. Ito ay babasahin nating square centimeter. At ito naman ay square meter. Pwede rin itong isulat ng ganito at ganito. Ito ay isang meter stick. Ganito kahaba ang isang meter. Tingnan nating mabuti ang meter stick. May napapansin ba kayo dito? May mga maliliit na guhit sa meter stick. Ano kaya ang mga guhit na ito? cm. Centimeters. Ang isang meter pala ay binubuo ng centimeters. Ilang centimeters kaya mayroon sa isang meter? May 100 centimeters sa isang meter. Ngayong alam na natin na sa isang meter ay mayroong 100 centimeters. Paano natin malalaman kung ilang centimeters meron sa 2 meters? Imumultiply natin ang number of meters by 100. 2 times 100 is 200. 2 meters is 200 centimeters. Ang galing! MathDali, di ba? Pero teka, ang hinahambing nga pala natin ay square meters sa square centimeters. Paano natin gagawin yun? Times 100 lang din ba? O iba, pag may square? Square. Ito ang isang meter. At ito ang isang centimeter. May 100 centimeters sa isang meter. Gaano ba kalaki ang isang square meter at isang square centimeter? Ganito naman kalaki ang isang square meter. 1 meter sa lahat ng sides. At ganito kalaki ang isang square centimeter. Hindi lang 100 square centimeters meron sa isang square meter. Dahil 100 na ito sa unang linya pa lang. Ilan nga bang square centimeters meron sa isang square meter? 9,998, 9,999, 10,000. Tindi Merong 10,000 square centimeters sa isang square meter. Pwede kayang di natin bilangin isa-isa yon? Paano natin malalaman kung ilang square centimeters meron halimbawa sa 2 square meters? May naisip ba kayong formula? May formula naman dyan, Kuya Robby. According to Article 1, Section... Judge! I object! I object! Judge na po kayo. Hindi na po kayo pwedeng mag-object. Yung meters to centimeters po. Ang 1 meter ay may 100 centimeters. Kaya minumultiply natin ang bilang ng meters sa 100 para makuha ang number of centimeters. Dahil ang 1 square meter ay mayroon namang 10,000 square centimeters. Imumultiply natin sa 10,000 ang number of square meters para makuha ang katumbas sa square centimeters. Teka, sino ba ang judge? Ako o ikaw? Kayo po, Judge. Gusto mo yata maging judge eh. Hindi po, Judge. Dahil ba maganda ang wig ko? Patry nga po. Hindi. Akin lang to. Oo nga naman. Ba't di ko naisip yun?
times 10,000 lang dahil merong 10,000 square centimeters sa isang square meter. Kung 2 square meters, 20,000 square centimeters. MathDali lang, di ba? Ang tawag sa prosesong ito ng pag-alam kung ilang centimeters meron sa isang meter ay tinatawag na conversion. Pwede nating sabihin na kino-convert natin ang square meter to square centimeters. Subukan nga natin. Ganun lang pala mag-convert ng square meters to square centimeters. Subukan nga natin. Gaano kalaki itong lupaing ito, Miss M? 14 square meters, Miss CM. To convert 14 square meters to square centimeters, we multiply 14 by 10,000. 140,000. 14 square meters is 140,000 square centimeters. Easy! I object! I object! May objection? Ang ganda ng lesson natin. At interesting pa. Teka. Sino nga ba ang judge? Kayo po, Judge. Sorry po. Okay. Bakit ka may objection? Pinag-aralan po kasi natin kagalang-galang na hukom kung paano mag-convert ng square meters to square centimeters. Pero, di natin pinag-aralan kung paano mag-convert ng square centimeters to square meters. May katwiran siya, Judge. Ipaglaban mo! Paano nga ba kung ang alam natin na sukat ay square centimeters? Paano natin ito i-convert sa square meters? Paano nga kung baliktad? Ang i-convert natin ay square centimeters sa square meters. Kung sa pag-convert ng square meters to square centimeters ay minumultiply natin sa 10,000 ang bilang ng meters, kabaligtaran lang ang gagawin natin sa square centimeters para makuha natin ang square meters. Kung meron kang 30,000 square centimeters, i-divide mo sa 10,000. 3 square meters. MathDali, di ba? Ano ang sukat ng bukid? 500,000 square centimeters! Ilan yun sa square meters? MathDali lang yan. I-divide natin ang 500,000 sa 10,000. 50 square meters? Tama! Subukan nga natin i-convert ang mga sumusunod. Kung ang work area ay may sukat na 42 square meters, Ilang square centimeters ang kailangang linisin ni na Iggy Boy at Jai? kung ang 1 square meter ay 10,000 square centimeters, ang 42 square meters ay 420,000 square centimeters.
Let's play Match My Unit. Sa larong ito, ilalagay natin ang mga given object ayon sa unit ng kanilang sukat. Kung ang unit ay centimeter o meter. Ang sukat ba nito ay nasa centimeter o meter? Tama! Centimeter. Ito. Centimeter din ba? Correct! Ito kaya? Meter? Galing! Ang brush na ito? Centimeter? Correct! Ang unit ng hagdan na ito ay meter! All rise! Ito na po, Judge. Bakit walang ulam? Sabi po kasi all rice. Piloso po! Mamayang lunch pa yan! Sige po, opo. Dalhin ko po muna sa kusina. Ay! Okay. Miss M. Miss CM. Kailangan pa ba na ako ang magdesisyon kung kaninong lupain ang mas malaki sa inyong dalawa? Hindi na po kailangan, Your Honor. Di na kailangan? Kasi, kinonvert na namin ang 50 square meters sa square centimeters at ang 500,000 square centimeters to square meters. At At natuklasan namin na equal sila. Magkasing laki, magkasukat. ayos! Amicable settlement. Di ba? Ang galing, Judge. Judge. Napakahalaga talaga ang pagtatanong sa math. Hindi porket malaki ang number, mas malaki na ito kaysa mga bagay na mas maliit ang number. Sa kaso ng pagsusukat, importante ang ginagamit na unit of measurement. Kaya, mainam na laging magtanong at mag-isip tungkol sa mga bagay-bagay sa ating paligid. Isang garantisadong paraan upang maging math talino. Ano? May katanungan pa ba kayo? Ay, minsan nakakatulog talaga ang katarungan. Meron akong kaibigan pagharap ko sa mundo. Pagsagot sa tanong, ilan, ano, alin, paano? Matang katulong sa ating pagsulong. Paglikha't pag-unawa ng hiwaga. Minsan ang math mahirap at seryoso. Nakakatakot, nakakalito. Buti na lang may kasama pa tayo. Sipag, tiyaga, isip at talino. Magtanong, mag-isip, huwag matakot magkamali. Magtanong, mag-isip, ang mahirap ay dadali. Magtanong, mag-isip, ang matyaga matututo. Magtanong, mag-isip, hey! Sabay-sabay tayo.